Happy New Year, niggas! Paputak muna kami! Oh shit! Hindi ko na-expect yun ah. Wala man lang signage. Yo, what is up mga sir? So, magandang araw sa inyong lahat. Yan, simula ng bagong taon, vlog na tayo ulit. Medyo na-busy tayo eh, this few weeks. So sa nakikita nyo, nasa gitna tayo ng gubat. Sumilong kasi ako kasi umuulan kasi. Hindi naka waterproof yung ano ko, yung aking camera. So hindi ko na isinugal. So ayan yung nakikita nyo, nasa gitna ng gubat tayo. So ayun no, Happy New Year sa inyong lahat. So I hope buhay pa mga makina ng motor nyo no. So sa mga motor na nakasurvive sa Christmas at New Year yung ano, yung makina, congrats. So eto tayo, soundcheck agad tayo no? M45. So dito na muna tayo magsa-soundcheck para medyo walang masyadong tao no, walang bahay, mga bahay dito. So nandun pa sa ibaba yung mga bahay. Unexpected no, dito na lang muna tayo magsa-soundcheck kasi nga umuulan. So eto yung bago nating torotot ngayon. Yung bagong pipe natin, M45. So legit emblem yan sir. Ayan yung 51mm na elbow natin. Straight yan hanggang sa head stainless. Medyo natatanggal lang yung pintura kasi trinay kong pininturahan. Sinubukan ko lang kung high temp nga yung pinturang nabili ko. Ayun, sinubukan ko muna isang coat lang, tapos pag power wash ko ayan, natanggal yung dito sa side na to. Medyo malakas kasi yung pressure ng tubig. Alright, subukan na kagad natin medyo busy kasi tayo, nagpipintura ako ng ng mugs kasi i-convert ko na to sa mugs no, para iwas hassle na tayo sa flat kapag naglo-long ride. Yun kasi yung pinaka nakaka-bad trip eh. So, kung napapansin nyo, tinanggal ko na rin yung dito, pininturahan ko na rin. Tsak, mag-alas 10 na pala. Tensya na ako sa boses ko, medyo sinisipon pa ako mga sir. Dala ng sobrang lamig kasi ngayon. And then puro cold na rin yung kinakain. Kasi nga mula Christmas hanggang New Year yung handaan. So alright, let's go. Huwag na natin patagalin to. Start na natin kaagad. Medyo may kalutungan siya mga sir. Medyo malakas talaga siya. So ayan yung tunog niya kapag idle. So tinanggal ko na rin yung silencer niya saka pinaripack. So kung nakikita niyo may mga fiber pa na lumalabas diyan. So naka DB killer kasi to nung nabili ko pa. Pinatanggal ko muna for the purpose na para makita or marinig ko yung full potential ng tambucho na to. So ayan, slip on na rin yung binibili kong mga tambuchot kasi naka 51mm na tayo. So salpak lang tayo ng salpak. Yan, so try natin half rev. Yan, half throttle pa lang yan mga sir. So kapag full throttle natin medyo pag pinul throttle natin yan sa putsak, sobrang lakas talaga. So ito nga yung pinangbalagbag ko ng New Year eh. So subukan natin full throttle So ganun siya ka kontrabida kasi sobrang kontrabida ng tambucho na to talaga no? So disclaimer lang no, hindi ko kayo ini-encourage na mag open pipe no, kasi alam naman natin hinuhuli yan kahit saan naman no. Kapag open pipe talaga, lalo na kapag municipal ordinance, talagang bawal yan mga sir. So kaya itong sa akin is pang YouTube purposes lang naman And then nag-order na rin nga ako ng yung parang catalytic, yung ini-insert na lang dito sa elbow.
Yung, pakita ko na sa inyo. Ito yun. So, nag-order na rin ako, no? Tsaka magpapagawa na rin ako ng universal na, no? Silencer para safe pa rin tayo. So, yun lang mga sir, no? Nagkaroon na kayo ng idea, no? So, ganyan ka-kontrabida yung smash natin kapag naka M4. So, stay tuned lang mga sir. Marami pa tayong i-upload na, no? Marami pa tayong plano sa, ano, sa motor natin. Marami pa tayong gustong subukan ng mga pipe. Dahan-dahanin lang natin kasi medyo marami pa tayong gastusin, no? So, testingin naman natin ngayon yung ano, tunog niya kapag natakbo. So, on the run muna tayo. Alright, so takbuhin muna natin. So, pauwi na rin naman ako, no? Parinig ko na lang din sa inyo. Naka-open visor ako, so medyo may wind noise tayo mga sir. Oh shit! Hindi ko na-expect yun Wala man lang signage. Ba't nawala na yung mga signage dito? Oh, bago ko malimutan, pakita ko na lang sa inyo kung gaano kahayop tong sambucho na to noong New Year Napalaban dito sa backfire Tinanggal ko yung vacuum hose. So di na ako nag-install ng ano, di ko na sinubukan yung mga na ito. Di na ako nag-install na relay tsaka power interrupter kasi medyo delikado naman talaga yun. So nakita naman natin, no, dami nagpo-post before and after New Year, no, yung mga basag na makina mga butas yung mga piston, putol yung mga valve. So yun na lang ginawa ko, tinanggal ko na lang yung hanginan nyo or yung vacuum hose nya. So ito yun mga sir. Happy New Year niggas! Paputak muna kami. Alright, so ayun mga sir, so nakita nyo kung gaano ka kontrabida yan no New Year. So alright, see you sa next video natin mga sir. Magpipintura na muna ako ulit.